Tara, higop muna tayo ng mainit na sabaw. Samahan nyo kami dito sa Silang Cavite upang tikman ang Mangwans, Iloilo, Lapas Batchoy at Inasal. Ang Lapas Batchoy ang pinakakilalang pagkain sa distrito ng Lapas sa Iloilo City. Di mo na kailangan pang pumunta ng Iloilo. Sa halagang 85 pesos, panalong panalo. Siyempre, di mawawala ang kanilang sikat na inasal na manok. Authentic loto po. Yung inasal. Ano pang inaantay mo? Tara na, kain tayo. Pag may laman loob, super special kasi ito. So, super special na i-serve sa inyo. So, pero talaga, ba't yung may inasal? Yung nakita pala brand. Hindi namin kasi pinapakita itong brand. Gamit namin. Jenny's, baka naman. Hindi ko ito pakita sa... Sa batcha kasi dapat maraming down sibuyas. Wow. Andyan na yung mga so, dalawang inasahan. Bawang ako. Sige, sige. Pwede ilagay na lang namin dito sa anggit na Serving rice ka? na. Kung ano serving natin, ano Yung na? serving sa lang namin na ano, so din namin. Sige, oo. Ilalagay ko na lang. Lagyan mo naman yung iba. So, sir, ang isang Isa pang sausawan ko. Tapos may suka kayo dito. ano kung sa labas na? Pag ilagay ko na lang dito? Or Diyan na po. mayroon din. Sasanin na? So, isa lang para sa hindi mo pala May... Kaya pwede ka na palapak. Kunyari galing ba?
Ito yung pangkakulay. Kasi hindi siya matatawag na tawag. Yung ibang inasak at ang haba. Tira! Naanap namin sa ano eh, ba't daw may bubulong? Ano ibig sabihin ng binakol? Pinalo? Inuunang naglalasang buho ko yan. Lapas Batchoy ni Mang Wans. Dito yan sa Silang. Manati kung masarap. Si yung may-ari, si Kuya Arnel, taga Iloilo talaga. Kaya sabi niya authentic daw ito. Lapas Batchoy ka. Yung meron pa? Sarap ah. Yung sabaw. Sa sabaw, nalasahan yung buto-buto eh. Kung makikita nyo kanina, papakulo sila doon sa palaking kaldero. Yung mga buto-buto. Sarap. Tapos merong atay, isaw, tsaka laman ng baboy. Chicharon. Malaman natin yung inasal 24 hours todo nakamarinate. Pinagmamala ito ni Kuya Arnel kanina. What? Kasama yung tanglad, no? Right. Ito naman yung binakol nila.
Kakaiba yan. Para sa tinola, pero yung sabaw niya, buko. Tapos kung makikita nyo, may buko rin siya. Ayun. Mana. Sabaw muna. Sarap. Grabe. Pwede pala yun, no? Sabaw ng buko gagamitin. Tapos lalagyan mo rin yung buko. Galing. Binakol tawag. The best.